Lakas, ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga milenyo, pagod ka na ba galing sa trabaho? At gutom na sa maghabong pagtatrabaho. Pero wala kang pagkain sa bahay. Narito na ang sagot, mga katropa, ang Superman of Lechon na papawi sa inyong gutom at siguradong mapapa-anerize ka dahil sa tender juicy na jambo pa at siguradong malinis at bagong katay buhat sa farm. Kaya super na sa lasa at pangmasa pa. Ano pa hinihintay niyo, mga katropa? Takbo na sa Superman o Panteño Siniluan at bumili na. Baka maabusan ka, katropa. Now, we are... Talakay! The biggest destruction of dangerous drugs. Revisahin, opinion, malawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na, mga katropa! Now, Barangay, pangunahing ngunit ng pamahalang lokal. Kung saan? Dito pinag-uusapan ang bawat sinalog ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalo Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. Pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Enjoy na po tayo. Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadali namin kayo. Sa Unwind Ventures at Saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Pinaigting, pinalakas, ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga millennials, marunong na ba kayong magluto ng mga masasarap at swak sa budget na mga pagkain? Abay, huwag puro lang kayo Axie at ML at puro pagkakalikot lang ng cellphone. Dapat marunong ka rin sa gawaing bahay at tulungan ang inyong mga mamsi. Kaya tara na, samahan natin ang kusinera ng bagong milenyo.
Magandang gabi. Magandang gabi mga katropa. Magandang gabi Pilipinas. Abay, ngayon po ay kalabing tatlo na, ha? Ha, pero hindi ho Friday. Wednesday the 13th. Ah, September 13, 2023. At ang oras po sa Hujat, alas 6. 26 po ng gabi, Philippine Standard Time. At syempre po ngayon ay sasayin na po ang programang Tropa. At syempre ako pa rin ninyong magiging kasama, Rosel Lopez. At bukas po kung papalarin ay magla-live yung ating online haranista, si Randel Villados. Para naman namimiss na natin si Randel eh. Eh siyempre, nagkasakit tayo, so whatsoever, kaya hindi ko nakapag-live din yung ating online na ranista. Pero bukas, kung papalarin po ay maglalay po siya dito sa ating bagong studio. Well, anyway, mga kaibigan, at magandang gabi po sa lahat, sa ating mga kuya, ate, sa ating mga katropa. No? Saan man sa panig ng mundo o maging sa ibang bansa. At bago tayo magsimula, abay, magandang gabi po kay Guillermo, kay Kuya Gimo, Pangatungan. Ating katropa, buhat pa ko sa lalawigan ng Cebu, sa Lapu-Lapu City. Ayan, watching daw, ha, idol. At si Lansigwa, ayun, sa ating kuya. Kuya rin natin to, si Kuya Orlan. Ha? Oh, magandang gabi sa iyo, Kuya Orlan. Andiyan ka pa ba sa probinsya? Sa Quezon ba yan? Saan ba yan probinsya mo? Sa Palawan. Ayun, magandang gabi sa iyo, Kuya Orlan. Kumusta na ba? Okay ka na ba? Magaling ka na ba? Ako'y kalalabas ko lang din halos ng ospital, mga isang linggo pa lang. Yun, awa ng Diyos, sana ay magtuloy-tuloy na. Okay, at kumusta ba ang Palawan? Kuya Orlan, Kuya Lan, Sigwa. Ha? Kumusta mo ako kay Hagi Dorn? kay dating mayor, ha? Hagi Dorn. Alam mo, nakasama natin yan dati sa mga preskon eh. At si Ma'am Marini Lagura ng Malabon Community Organization na ngayon ay abalang-abala sa kanyang pag-aaral sa TESDA ng cooking, ha, cooking lesson. Okay, marami na akong alam na masarap na pagkain to si Ma'am Marini Lagura. Dapat dyan, Ma'am Marini, may mag-sample ka. Joke lang. Ito po ay kasamahan ng ating kuya, ng ating aspirant na si Kuya Gerson Mariano. Yeah. Oh,
si Ma'am Marini Lagura. Alam mo ba, Ma'am Marini, ako'y nag-aral din dati sa TESDA. Yun nga lang ang aking course ay baking and pastry, no? Natuto naman tayo na pag-aralan natin paggawa ng cake, tinapay, etc. Yun nga lang, hindi pa natin napapractice dito sa labas. Pero doon, may tayo gumagawa. Actually, may ginawa nga kaming cake doon, inuwi ko. Ako pinag-uwi ng aking mga ka-team. Siyempre, siguro, sawa na sila sa gano'n, so ako na lang ang pinag-uwi. Masarap naman. Ba, isipin mo na nahulog din yung aming mga pawis. O, paano din siya sarap? O, diba? Ay, talagang pampasarap yung kasama yon. Okay, shot yung ating mga tropa no, sa may lusod ng Malabon, sa Barangay Bayan Bayanan. Magandang gabi sa inyo. Again, sa ating mga katropa naman sa lusod ng Valenzuela. Partikular sa may barangay Tagalog, no, si Bro Enteng, si Kuya Enteng Diaz, isa din nating aspirant ng Valenzuela City Online. Ayan. At syempre, yung ating iba mga aspirant no, na miyembro ng media, legit at lehitimong miyembro ng media, no, katulad ni sina Ate Gina Mape ng DWWW774, Your Music Radio. At ganyan din si Kuya Neil Miranda ng DZME 1530. Ayun, si paring Bayan Jogradis ko nanonood. Ito pare, medyo okay na, pero okay na, kailangan pa lang mag-follow up check-up eh. Kahapon nag-follow up check-up ako at medyo may hinato na naman bagong gamot. Hirap magkasakit pare. Kala ko nga, papasyalan mo ko sa studio. Sabi mo kasi nun, lalapag ka eh. Hirap magkasakit pare, kaya ingat-ingat ka rin ha, sa mga kinakain mo. Di balik sipon siyang kainin mo pare, huwag na yung mamantika ha. Alam mo na kung ano yung sipons na yun. At binabati rin natin ha, yung manager. Ha? Sino ba to? Si Boss Erwin Dwight Solito. Ayan, binababati po kayo ni Bayani, ni Bayan Jograndes. Ayan po, si Boss Erwin Dwight Solito. Aba, saan ba yan sa Region 1 pare? Ha? Boss Erwin. Baka pangalan pa ni Boss Erwin Tulbo ah. Malamang gwapo yan pare. At magandang gabi rin kay paring Art Gubatan ng Barangay Hulong Duwat dyan sa Malabon. Magandang gabi sa iyo paring Art. Kamusta na ba ang puso mo? Ha? At sana magtuloy-tuloy na paggaling natin pare. Ito si paring Art nadala rin po sa heart center no? Yun din po same ng aking problema na may bara po sa puso. Okay lang yun pare, sana nagkaroon na lang tayo ng bara sa ano, sa puso niyo, huwag na sa puso. Kasi yung sa puso madaling gawa ng paraan, pero yung sa puso, naku, mahirap. Tawa ni paring Bayan. No? Anyway, alagaan mo yan, paring Bayan, si Boss Erwin Solito. Saan ba yan sa Region 1? Oo, ingat pare. Yun nga, akala ko dadalawin mo ako eh. Baka naman na mapasyal ka, di madala mo, mas maganda magkakwentuhan tayo. Okay mga kaibigan, alas 6.33 na ng gabi, Philippine Standard Time. Uy, sa Baguio, baka kamag-anak pa ni Mayor Benjamin Magalong yan. Alam niyo, si Mayor Magalong pare, nakasama natin yan, siya pa ang hepe ng CIDG sa Krami. Panahon nun nila Dennis Cornejo. May nai-interview natin yan. Ngayon nga lang, di pa tayo nagagawin ng Baguio. Siguro, pag nagawin tayo ng Baguio, baka makapanayam natin yan si Mayor Magalong. Ayun, busy raw sa Region 1. Ha, si paring bayan ko. Ano ba pinagkakabisihan mo dyan sa Region 1, pare? Dyan ba may mga seafoods? Huwag ka magkakakain ng mga mamantika, yung mga manok. Seafoods pare, pwede kang kumain, ha? Saka si Boss Erwin, sabihin niyo. Iwasan na yung mga mamantika. Ha? Iwasan na yung mga party foods. Mas maganda pa, mag-seafoods na lang kayo. O kaya yung mga gulay, isda. Huwag lang yung mga fatty, ng mga fatty na pagkain. Yung mga maraming pats. O lalo na baka. Alam mo, red meat yan eh.
Kaya ingat-ingat din pare. Ay buti ka pa, may Bruno ka na. Meron ka ng pinagkakabalahan, Bruno. Alam ko, gustong-gusto mo laging umuwi ng lugar niyo para makita mo si Bruno mo. Okay, so yun mga kaibigan, mamaya ay itutungay natin ang lagay ng panahon buwat sa DOST Pagasa. At syempre, ganyan din yung ginawang Thanksgiving party ng Radan Group of Companies. Sa pangunguna po ni Chairman Rafael Agkawili, na siya din pong aming governor ng Central Luzon Region 45. Bang, bang, bang. Yan. Uy, hindi yan. To, yan. Hindi rin yan. To. Yan. Yan po, ang aming governor na si Rafael Agkawili ng Central Luzon Region 45 ng Philippine Eagles. At syempre po, sa lahat din ng ating mga katropa, dyan sa may barangay Hulong Duwat, kay Barangay Chairman Wendy La Cruz. Magandang gabi po sa iyo, Kapitan. At kumusta na ba ang ating status dyan sa barangay? Siyempre, nag-file na ng candidacy. So, kumusta na ba ang status? Pero bawal pa ho kampanya. Ang alam ko, by October pa. Tama ba yan, paring at? Anyway, at yun, bukod sa Thanksgiving party ng Radan Group of Companies, nandyan din po yung ginawang kapihan dyan po sa Senado, no? Na pinangunahan nga po ni ang nanguna po doon ay si Senator J.B. Arecito, no? At kung ano yung mga napag-usapan, alam niyo naman mga topics sa Senado, so yun po ang tatalakayin doon. So anyway, mamaya malalaman natin kung anong kanilang pinalakay doon po sa kapihan sa Senado. Mamaya lang po yan. At siyempre bago yan ay siyempre yung ating katropang weather specialist po ng DOST Pag-asa. Walang iba ko po kundi si katropang Grace Castañeda. Siya po magbibigay sa atin ng latest update tungkol po sa lagay ng panahon. Ito po yung bulletin mula po kanina alas 4 ng madaling araw hanggang sa susunod na 24 oras. Mamaya lang po yan. Ayun, sabi ni paring Art Gubatan, oh daw. Oh pare, at kumusta mo ako kay Kapitan? Eh, pwede naman kayong pumasyal sa studio eh. Pwede namang magkwentuhan tayo. Walang politika. Usapang barangay lang. Hindi naman tayo mga kampanya eh. Kundi gegest lang siya, yung parang dalaw barangay, tatanungin natin siya, kamusta panunungkulan niya. Ha? Tsaka yung mga proyekto, alamin natin. Okay mga kaibigan, at ang oras natin sa Hudyat, alas 6:36 ng gabi. At siyempre ako pa rin ninyong kasama, walang iba, Rosel Lopez. Buti pa po ay huwag na nating patagalin at itunghin na natin sa inyo ang lagay ng ating panahon buwat po sa DOST Pag-asa sa pag-uulat po ng ating katropa na weather specialist po na si Ma'am Grace Castañeda. Narito po. Maganda umaga sa ating lahat. Ngayon ay September 13, 2023 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Kaninang alas 3, yung low pressure area na minomonitor natin ay huling namataan sa layong 610 kilometers east of Itbayat, Batanes. Nananatiling mababa yung tsansa nito na maging bagyo, ngunit yung trough or extension nito ngayong araw ay magdudulot pa rin ng maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog dito yan sa silangang bahagi ng Central at Southern Luzon. Samantala, ang southwest monsoon o habagat naman natin ay patuloy pa rin umiiral dito sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao, kung saan ngayong araw ay malaking bahagi ng ating bansa ay makakaranas ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog dulot nga ng habagat. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Miyerkules, maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog ang mararanasan dito sa bahagi ng Bicol Region
Aurora at Quezon, dulot yan ng trough ng low pressure area. Samantala, magiging maulap din yung kalangitan at mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot naman yan ng habagat dito sa bahagi ng Metro Manila, nalalabing bahagi pa ng Central Luzon at Calabar Zone, maging dito sa bahagi ng Mimaropa at sa mga lalawigan din ng La Union, Pangasinan at Benguet, dulot nga yan ng habagat. At ang ating mga regional offices ay nagpapalabas ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. At kapag tayo din po ay lalabas, huwag nga po natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 26 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ang buong bahagi ng Visayas, maging ang bahagi ng Zamboanga Peninsula, Barm at Sokcergen, ngayong araw ay makaranas din ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot pa rin yan ng southwest monsoon o habagat. Kaya pag-ingat po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, dito naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao ay meron lamang tayong mararanasan ng mga isolated na mga pag-ulan, dulot yan ng mga localized thunderstorms. And during severe thunderstorms, itong mga pag-ulan na ito ay posible pa rin maging katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaari magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ang temperatura dito sa Cebu ay mula 26 to 31 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala tayong nakataas na gale warning, kaya malaya mga kapalaot yung mga kababayan natin mga ngisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa, in the next 3 days, bukas yan ng Webes hanggang sa Sabado, ang bahagi ng Metro Manila ay makakaranas lamang ng mga isolated na mga pag-ulan, lalong-lalo na yan bukas and by Friday, dulot yan ng habagat at ng mga localized thunderstorms. So muli po, kapag po tayo ay lalabas, ay huwag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga biglaang pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 33 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Baguio City in the next 3 days, ay makakaranas lamang din tayo ng mga isolated ng mga pag-ulan, lalong-lalo na yan sa hapon at gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura dito sa Baguio City ay mula 16 to 24 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Legazpi City, bukas ay patuloy pa rin makakaranas ng maulap na kalangitan at magiging mataas pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot yan ng trough ng low pressure area. Samantala, by Friday and Saturday naman ay mababawasan na yung mga pag-ulan nito, ngunit meron pa rin tayong mga posibilidad ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura dito sa Legazpi City ay mula 25 to 33 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Metro Cebu at Metro Davao in the next 3 days ay makaranas tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Meron pa rin tayong mga tsansa ng mga isolated ng mga pag-ulan, dulot ng mga localized thunderstorms. And muli po, during severe thunderstorms, itong mga pag-ulan nito posible pa rin maging katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ang temperatura sa Metro Cebu ay mula 25 to 32 degrees Celsius at sa Metro Davao naman ay 25 to 34 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:45 ng umaga at lulubog mamayang alas 6 ng hapon. Patuloy tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng PAGASA, at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagong.pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Grace Castañeda, magandang umaga po. Maraming salamat sa iyo, katropang Grace Castañeda.
At agatid sa atin yan sa oras na alas 6.43 po ng gabi, Philippine Standard Time. At malinaw po, narinig natin, meron po nga siyang low pressure area o LPA na wala naman daw tsansa, no, na maging bagyo. Buti naman. Kung mahirap kung may bagyo na naman. Alam niyo, okay lang na makulimlim o kaya ambon-ambon lang. Huwag naman yung talagang bagyo. Kasi po mahirap sa lahat eh. Babaha, mahirap lumakad, etc. Tsaka yung pangkabuhayan po ng sambayan ng Pilipino, eh nadidismaya, no? Napeperder. Dahil siyempre po, pagbabaha, paano mo iano kung may produkto ka, paano mo dadali sa ganun lugar? Eh, baha. Kaya nako, sana wag naman po. Okay lang naman makulimlim, medyo umambon lang. Ambon lang, no? Pero yung huwag naman yung grabing lakas ng ulan. Eh, mahirap po yun. Nakita nyo, nung nakaraang mga bagyo natin, marami pong apektado ng mga Pilipino. Particular sa mga dito sa Region 3. Particular sa Bulacan at maging sa ibang lugar at Karatig Lalawigan. Kaya mahirap, di ba? Kaya nga sana, pagka magkakaroon ng mga, ano, alam mo, buti na lang, meron tayong pag-asa. Nalalaman kaagad natin kung saan tatama ang bagyo, malakas ba ito? So, nakakapaghanda, no, ang mga lokal na pamahalaan, ang mga LGU para sa kanilang mga constituents. Kaya, salamat din sa ating mga katropa sa DST Pag-asa. Okay, so mga kaibigan, at isunod na natin yung pong ginawa ng Thanksgiving party ng Raydang Group of Companies, no? At siyan po ay siyempre pinangunahan po ng aming governor, nga sinasabi ko sa inyo, si Governor Rafael Agkawili, no, na talaga namang talagang siya po ang nagprosige, no, nito pong ginawang Thanksgiving party, no. At siyempre nagpapasalamat siya, no, dahil doon sa mga contractor, etc. Dahil po malapit ng maganap, no, yung proyekto ng Raydang Group of Companies diyan po sa May Cebu, no, yung proyektong construction, eh sana po maayos na kaagad, no, dahil siyempre kailangan din naman yun, no, ng ating mga ibang kasama, no, na kahit paano talaga naman kuan sana magkatawan tao na. Pero lapit na. Actually, for implementation na lang, may ilan na lang pong inaayos, no, na talaga naman kuan, sana naman maayos na rin, no. Dahil siyempre, maraming naghihintay dyan sa proyekto na yan, no. At marami rin matutulungan, hindi lamang po yung ating mga kababayan sa Cebu at sa ibang lugar para magtrabaho doon, no? Dahil malaki pong construction yung gagawin doon po sa Cebu na yan, sa lalawigan ng Cebu. Oo. At yun, sana malapit na. Ayan, kakaunting pa-meeting-meeting na lang sila. Pag may PO po si Kuya, teka, mamaya na tayo mag-usap, Ate Tech. Hindi ko maintindihan, ano. Mamaya na, dahil tayo naka-onboard, no? Onboard tayo ngayon, so mamaya na tayo mag-usap, no? At after. Oh, teka lang. Medyo, siyempre, alam mo, ayan. ayan. Oh, kung talaga, titik-tik, kung kailan ako nagpo-program, tsaka ka mag-call, no? Tsaka ka mag-kukwan. Dapat mamaya na, ikaw talaga, oh. Mamaya na, para kwan, na. Ayan. Talaga to si Ate Tek-Tek. Ito si ating presidente po ng Lady Eagles Mandaragit, no? Mandaragit Eagles Club. Si Ate Tek-Tek Valencia Pingol. Ayan. Ito po yung mahusay po ito si Ate Tek-Tek. Talagang the jack of all trade. Ha? Basta jack of all trade. Ayan. At si Miss Jackie Nagpawadahal, ang isa pong LMT. Nakasamahan po nila Sir Romel Martinez, Doc Jojo Revilla, Ma'am Linda Villagonza, at siyempre, sino pa ba? Ayan, si Miss Digna Kahulugan na nasa aboard. Good evening daw. Ito, matawag ako sa iyo kanina, hindi mo naman nasagot eh, limang beses eh.
malaka baka busy ka. Makakausap mo yung party line. Makakausap mo yung isang nasa kabilang linya. Kaya hindi mo nasasagot. Okay, so mga kaibigan, ang oras natin sa Hudyat, alas 6:48 po ng gabi, Philippine Standard Time. At ito nga po, tunghay na natin yung pong ginawang Thanksgiving party nung pong Raydang Group of Companies, no? Teka, ano ba nangyari dito? Bakit naghang? Naghang. Ayan, naghang yung ating... ano ba nangyari dito? Yun. Medyo naghang. Teka, dali lang po, sandali lang. Naghang. Nawala. Nawala ah. Nangyari? Ba? Mukhang may sumasabotahe ah. Ah, sandali lamang ah. Nawala. Nawala oh. Nawala. Teka lang ah. Dali lang ah. Ako, exit muna tayo. Sandali lang. Sumasabotahe ah. Nawawala eh oh. Nawala yung cursor. Yung cursor ng ano natin. Ng mouse. Ano ba nangyari dito ah? Sandali lang ah. Sandali. Nawala. Aba, anong nangyari dito? Anong nangyari? Sandali ah, sandali, sandali, sandali.
Nako, eh, wala, wala. Nawala yung ating connection ng cursor ng ating mouse. Ano kaya nangyari? Ba't kaya nagkaganon? Hindi natin alam kung bakit, ha? Pero sandali lang, ha? Gagawa natin ang paraan. Sandali lang, magagawa natin ang paraan. Wala talaga eh.
na okay na. Medyo nagkaroon ng problema doon sa mismo suksukan. Abay talaga naman, no. Hinang hinutuloy ako. Kasi yung aking technician ay lumabas. Nagsuba. Ayun, ha. Pasensya na kayo, mga katropa, ha. Oras natin sa Wadjat, alas 7:05 ng gabi. So, yun. Nagka-problema doon sa suksukan ng USB. Itong aking technical engineer nagsuba. Tagal-tagal bumalik. Anyway, ito na mga kaibigan at itong hina natin. Yung sinasabi ko sa inyo na ginawang kapihan po, no? Hindi mo na kapihan. Yun muna ang raid ng group of companies, yung ginawang Thanksgiving party. Narito po mga katropa. At this moment, let me introduce to you our special guest this evening. A former Division Chief of Policy Planning in year 2000, a Zone Manager of IMA Technology Center and other Ecozones in Bataga City, Zone Administrator of Baguio and Cavite City, a Career Executive Services CES eligible since 2022, PESA's Field Manager for Policy and Planning, Ecozone Development, Special Projects and Programs, Management Information Systems, Digital Transformation, Building and Environmental Code Compliance, Energy Efficiency, and other eco-industrial initiatives and more of his achievements to mention, which is truly admirable. Ladies and gentlemen, please welcome the General Director of Philippine Economic Zone of Gravity, Honorable Teresa Puya DJ Pama, in his inspirational message. Maraming salamat. Magandang hapon po sa ating lahat. Of course, tayo we are awaiting also our chief guests. They will speak after me. Yusek Jim Bayan, BIMG. Si Yusek Jim Santos. So, appoint sa ating lahat. Member and advisor to Eagles Club, NCR, Southern Calado, and also advisor to other Eagles Clubs. So, the project of Preta, which is in Cebu, which is the North Sea Economic Zone, has been approved recently by PESA. So, this is a 50-year project. This is going to be for sure a landmark project in the Philippines, and will not benefit not just the Ecozone, but actually the entire country. So, kainaw, pinakita yung master plan ng RADA, and I would say it's very ambitious, but somehow it has to be doable. Because with this project, we can be assured that it will attract more investments, generate exports, and jobs and other economic opportunities for the country. In fact, Thursday I'll be traveling to China for an investment mission. And the Chinese government requested me to present to potential investors at least two projects from among those Ecozone developer projects already approved by PESA. So, sinigurado po natin na kasama po yung project ng RILA. Isa lang sa dalawang projects ilang Chinese investors, because the country, incidentally, is China plus ASEAN. So, kami po ay naniniwala, because this is part of due diligence, is to do by the board, and the next step is hurting the presidential proclamation, so it is suitable to the office of the president. So, ang PESA mo, para lang sa kalaban mga kasama natin, we account for more than 60% of the total country's exports. So we contribute a lot to the economy, and we support the call of the president to attract more investors to invest in the Philippines. And the president is saying that the Philippines is the enviable destination of the region, and that the best time to invest in the Philippines is now.
And so we're glad that we have this project to present to foreign investors. So Philippines right now needs 6 to 7% GDP growth rate. Makes the country one of the best performing economies in the region. So umaangat daw ang bansa. We have had declining investment approval since 1980. But in 2022, when President Marcos assumed office, that was when we were able to recover. So we were able to sustain that momentum up till this year, and we remain bullish that we will continue to be vibrant and that we will attract more investments. And even during the time of the president, we enable the country to graduate to upper middle income economic status. So isa po ito sa makikitulong magagawa kung ito po ay mapapatupad ng Reyna. So tulungan po natin, and you can be rest assured of our support for your project. Maraming salamat. I know that most or majority of our guests here are also members of TLOE-EEP. Alright? So what? Isang beses lang po. Let's say it together. Mabuhay ang Agila. Alright? Mabuhay ang Agila! One more time! Mabuhay ang Agila! Okay, so since po yung ating mga guests of ours ngayon ay public servant po and they have their commitments also, so mag-i-exit lang po muna sila while after that, we will continue our program. Okay, so we'll just request a photo po muna. Teacher, thank you. Of the whole Filipino. Sa Tagalog po, ito po ang pagsalba sa tanikala ng kahirapan
ng karaniwang mamamayang Pilipino. Bakit po? Dahil kung titignan po natin itatid sa economic zone, mga foreign investors po ang dadating po dyan, mga locators, pero hindi po ganoon. Kanina nga po sa maiksing usapan po at diskurso doon po sa kwarto ng ating kaibigan na si Governor Gawili, sinabi ko nga po, hindi po natin tinitignan ito ang benepisyo para po lamang doon sa bayan ng Medellin. Hindi lamang po para sa distrito, sa kaapat na distrito na sumasakop po sa bayan ng Medellin. Hindi lamang po para sa benepisyo ng lalawigan ng Cebu at lahat po ng mamamayan ng Cebu. Kung ating susuriing mabuti, kapag ito po ay napagtagumpayan, ito po ay malaki ang itutulong sa pangkalahatang ekonomiya ng ating pong bayan. Kasi move on to our next guest speaker. Our next honored guest is a graduate of Bachelor of Science in Commerce, major in Accounting, and a Juris Doctor. He also took up management course at the Asia Institute of Management. While taking up law, he worked at the Commission on Audit, handling special audit, investigation, and adjudication. Thereafter, he went into private practice, where he established his own legal and management consultancy firm, providing accounting, audit, and legal services. He is a certified public accountant, lawyer, and presently the Undersecretary for Mindanao Affairs and Special Concerns of the Department of Interior and Local Government, the DILG. Everyone, please welcome the DILG Undersecretary, Kuya Attorney Alfredo Bayan Nesmese. Magandang hapon po sa atin na dati nakasama natin si Dini Pana. It's that everyday na nakakasama sa sumagatong okasyon. Ngayon po, ako po yung naibitahan dito bilang kaibigan ng ating Kuya po, Rabi. Sinasamahan natin lagi sa sumagatong grupo na main programa. At natutuwa na ako na namit po kayo yung hapon kasama sa Kuya D. Spanero. Ako po yung isa rin kabila. At ako yung nag-aaral ng home club na si Bernardo. But then again, mukhang sinasabi ni Kuya Rook sasama ko ako dito. Isa pong project natin na napakaganda dito at abangan natin. Pagkinatrabaho, sa amin po sa DIL kasi we really support this kind of project because of the economic repercussions dito. Not only on the local side of things, but in, for the Philippines in general. Kasi napakagandang economic driver nito, yung mga employment na mag-generate, at yung income ng local at national government natin. Kadugtong na yung ating progreso. So, again, thank you very much for having us. And pag-uli po tayong pagkasal natin na magtagumpay ang proyekto ni Kuya Roma. Maganda ka po. General Director, Mr. Fernando Cunha Dean Diaz, to Honorable Mayor Edwin Olivares of Paranaque City, to Attorney Nelson Mondigo, brother and representative of Honorable Mayor Joven Mondigo Jr. of Medellin, Cebu, to Attorney Modesto Lacambra Jr. and Attorney Maria Teresa Valdez, the Raydang International Builders Developer Corporation Legal Consultant, to Honorable Paranaque City Councilor Rafi Uya Apion de la Peña, to ASO International Trading Corporation personnel, to Mr. Joe Capilla, RIBDC CPA, to our friends from Citizens Crime Watch, the President, Mr. Larry Villa Merced, sir. Okay, as we as I call on you, please stand up. Together with Chairwoman Mangish Botor, okay, so they are from CCW.
Okay? We want also to acknowledge the presence of the brother of our Vice Executive President, Sir Ramon Ongabon. Sir, thank you for coming. Okay? To our regional and club officers of different clubs under Central Luzon Region 45, we have the Black Moon Eagles Club, headed by the Kuya Press Leo Vitando, CLR 45 Media Eagles Club, headed by Kuya Rizal and Kuya Stanley, CLR 45 Captain Galit Eagles Club, headed by Kuya Sheila Digit, CLR 45 Golden Eagles Club, headed by Kuya Romyal Manumbali and Kuya Jojo de los Santos, CLR 45 Admiral Eagles Club, headed by Kuya Press Noel Abrigo, CLR 45 Commodores Eagles Club, headed by Kuya Ferdinand Alcuoy. Two of your contractors, NCEZ Technical Team, friends, ladies and gentlemen, a pleasant afternoon. It is said that gratitude is inward feeling of kindness received. Thankfulness is the natural impulse to express that feeling. Thanksgiving is the following of that impulse. Welcome to the Thanksgiving activity of Rigang International Builder and Developer Corporation. To start with, may I request everybody to please rise for the opening prayer to be led by Kuya and Ms. Alvi, CLR 45 Vice Governor, and please remain standing for the sight singing of the National Anthem. As we close our eyes and bow our heads, we'll pray. Almighty God, unchanging Heavenly Father, so once again we are grateful, Lord, for this moment that given to us. So historical, Father, that we are here together with our VIPs. Lord, I pray that open our hearts and mind as we listen to their messages of God. Lord, once again we pray that your guidance be upon us. For all of these things we pray in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Please remain standing for our national anthem. Thanksgiving party ng Raydang Group of Companies dyan po sa Adamiro Building sa may Doña Soledad, Dr. A. Santos Avenue dyan sa Sukat Paranaque, dyan po sa National Headquarters po ng CLR 45 o Central Luzon Region 45. Okay, congratulations po Raydang Group of Companies, siyempre po sa pangunguna po ni Chairman Rafael Agcawili. Bigyan natin ng isang masigabo. Yeah, congratulations po sa isang nag-gobat at hindi ako nakarating dahil alam mo na tayo yung medication pa at medyo nagpapalakas pa. Siguro sa mga susunod, pupunta na tayo dyan. Okay mga kaibigan, ang oras ng hudyat, alas 7. Ha? Anong oras na ba ito? Alas 7, 24 po ng gabi, Philippine Standard Time. Huwag na natin patagalin mga katropa, no? Isunod na natin yung pong
kapihan sa Senado, no? Kung saan nga po ay naging panauhin po doon ay ito si Senator JB Ejercito, no? At siyempre mga issue diyan sa kapihan, kung ano-anong issue, eh yun po ang tatalakayin lang doon siyempre. So mga kaibigan, panoorin po natin. Nag-dress para mayroong fan sa'yo, sir? Hindi na ako gabalik. Dapat pala nag-jogging pants din. Nag-jogging. Sa uwi, galing akong ano. Nag-bike, ha? Sir, nandito na sa'yo. Kasi ikaw yung sponsor mo. Ikaw yung author. Principal author. Author. Pero sir, kailangan mo na feel o mas decision sa inyo i-endorse? Ah, may nabago konti, pero mag-ano ko ng amendments. Ah, okay. Sige, hindi. Si Cheng, dahil tanong ko lang. Cheng, Cheng. Para lang sigurado. Bakit? Start. Finally, nakasingit tayo na ating kapihan dahil sunod-sunod ang mga committee hearing, lalo na yung mga budget hearing. And our kapihan for today, of course, is brought to you by PROS, headed by Lenda Olid. Ay, panang ula si Marlon para pumalapa kay Lenda Olid. In coordination do sa napakasipag na MRO na ating guest today na si Saleng. Okay. And our guest for today is the Chairman of Committee on Local Government, and at the same time, he is the Chairman of Committee on Urban Planning, Housing, and Settlement. Let us all welcome Senator J.V. Ejercito. Hi, sir. Good morning. Yes, sir. Good morning, Sally. Good morning sa ating mga friends sa Senate Media. Nice to be here in finally sa kapihan sa Senado. Sir, una muna, in-endorse na ho yung Senate Bill number 2432, yung Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. I remember kayo yung principal author nitong bill na ito. Dito ba sa in-endorse na Senate Bill 2432 na adapt lahat ng provisions mayroon doon sa inyong final na bill? Well, una-una, let us go back to history. No? Yung unang anti-agricultural smuggling law, I was also the principal author, no? It was passed 2016, no? With the aim of protecting our farmers and particularly yung agri-industry, no? Dahil ito yung produkto ng
ng mga numerous hearings on rampant rice smuggling at that time. At I can remember President, then Mayor Duterte was even one of our resource person. So ito po yung final ko na naipasa naman with the help of Senator C.J. Villar, the chair of the chair of Committee on Agriculture, Anti-Agriculture Smuggling Law. Na basically, ang BOC, ang pinaka-main enforcement agency to implement this this law. Unfortunately, 7 years after its passage, being the principal author, I have to admit, no, aminin ko na hindi ako naging masaya sa naging performance, no, ng mga agencies, dahil nawala nga yung smuggling, naging technical smuggling, Department of Agriculture, SRA, NFA, BOC, parang lahat nagsabwata na ito. So hindi ang nangyari, hindi rin natin napalakas yung ating sa mga sibuyas, sa asukal at iba pa, hoarding, profiteering and cartel. I think these are the things that really are scaling our agricultural industry, lalo na yung product, yung local production. So in this amendment that I filed on the anti-agriculture smuggling, it will now be known as the anti-agricultural economic sabotage. We already included profiteering, cartel and hoarding dito sa batas na ito. And I'm very grateful kay Senator Cynthia, the chair of the Committee on Agriculture, for pushing for this said measure. Marami na rin po ang nag co-sponsor, no, nag co-author dito sa batas na ito. Hopefully, since the President, Bongbo Marcos, talagang isa sa mga binigay niya ng significance and importance itong agri sector. Siya nga po ang concurrent secretary ng Department of Agriculture. Hopefully, makatulong itong passage ng anti-agriculture economic sabotage in protection of our local agri-industry and para matulak naman natin yung local production. So sir, dito sa proposed amendment, ito yung proposed amendment kasi, di ba? Yes. Parang pinalawak na yung coverage, kasama na nga itong profiteering, cartel, at saka itong hoarding. Ang amount involved, 1 million patas? Yes. That enough, sir? Yes, because it's a large-scale agricultural smuggling, kaya 1 million patas. Kaya kasi ito naman talaga yung pumapatay sa ating mga local farmers, no? yung mga nag-smuggle, nag-hoard at ng malakihan, no? Kaya nga nung hinuli po yung mga Philippine Airlines crew na tagwa 1 kilo, 2 kilos, nag-react ako noon. Kasi sabi ko, being the author of the anti-agriculture smuggling law, hindi naman itong target natin. That's all for personal consumption, 1 kilo, 2 kilos. Pang ano lang yun, pang media consumption din yun. Para lang masabi siguro ng BOC that time sa airport na may accomplishment. Hindi yun ang target natin. Target natin yung tunay-tunilada na mga containers na nakakalusot. Diba? Yan ang pumapatay sa ating industriya, sa agricultural industry. So, sabi ko nga alam naman natin kung sino nag-i-import. Alam naman natin kung sino nag-kukontrol ng mga cartel. Kilala naman yung mga pangalan ever since. Hindi na kailangan ng Intel. Kilala nila. Problema, mukhang may iniinom silang gamot. Yung mga taga-BOC at mga DA at lahat. Na gamot na pampabulag o pampalabo ng mata. Kasi hindi na nakikita yung mga container na lumalabas . So sir, dahil kahit si Senator Cynthia Villar aminado na may nakikipagsabuatan na ilang mga taga-concerned government agencies. So under this proposed bill, ano yung magiging liability po? Ano yung parusa sa mga taga-gobyerno na makikipagsabuatan? Well, order, profiteer. Yes, lahat, magkakaroon tayo ng counseling. Dati kasi, naging reliant tayo sa BOC dahil smuggling nga. Kaya lang, nangyari nga, alam na, maraming magagaling dito. Kaya, we now included yung magkakaroon tayo, DOJ, DA, DTI, DILG, lahat po, isasara, pati AMLA, doon sa council. Tapos ang enforcement will be NBI, PNP, Coast Guard, PPA, BFAR, and others. So hindi lang siya BOC na ngayon. No, kasi ang sinasabi ng BOC, hindi rin nila kaya
in terms of manpower dahil sa lawak ng ating coastline, no, maraming pwedeng lumusot. So now PNP, NBI, even Coast Guard will be part of the enforcement unit para makatulong po. So yan yung pinaka main ano siguro na augmentation on the implementation. Meron ng council composed of different departments concerned and also yung enforcement units. Pero sir, dun sa listahan ng magiging miyembro ng council, wala specifically ang BOC. Kasama pa rin sila o technically tinanggal po yung poder sa kanya, sa kanila na... They will still be part of the implementation, enforcement and implementation. Kailangan maging kasama pa rin sila kasi dun po yung... kasi yung main in the original law, sila yung main enforcement unit eh. Mm-hmm. And implementing agency. So there was simple part. Kaya lang, dinagdagan lang po. No? Because 7 years after its passage, of course, this is the only time that we will be able to adjust. And kumbaga kinakailangan nating mag-adapt to the current situation. Since ang sabi ng BOC, kulang sila sa manpower. So we added PNP, Coast Guard, and other enforcement agencies like NBI also to be part of this. Tapos yung DOJ, DTI, DA will now form the part of the council. Sir, according to Senate President Juan Miguel Subiri, ipapasa daw ito before the year ends. So, ano yung expectation natin kapag naging ganap na itong batas? Kasi naalala ko dun sa zona ni Presidente, nagbanta siya na bilang na daw yung araw na mga smuggler, hoarder. Eh mukhang hanggang ngayon, wala naman pong nangyayari. So, sa well, tingin niya, sabit na itong batas na ito. Well, hopefully, with the passage of this law na amendment to the anti-agriculture smuggling law, sabi ko, we already added, kasi nga nag-evolve na eh. No, yung smuggling, nagawa ng paraan, para importation, hoarding, profiteering, and cartel naman. Ang main problem, I think ito yung pinaka-main challenge ng ating Department of Agriculture now. So hopefully with this passage, at least meron tayong batas na that can be used already by the enforcement agencies, mm-hmm, and the main departments para po talaga hopefully makontrol na talaga yung profiteering, cartel, and of course smuggling. The mere fact na non-bailable, sir, yata ang magiging kaso dito. So, tiyak na, sir, na may masasampulan na. Meron na talagang mga kasuhan, makukulong ng mga involved sa smuggling, cartel, profiteering, and hoarding. Well, alam mo, Tasely, yun ang problema na dito sa bansang ito. We passed this law, pero being the principal author, hindi ako masaya kasi wala naman tayo, 7 years after its passage, wala ka na hirinig na mga big fish. Mm-hmm. Mahuli mga D-list. Pero yung big fish talaga, wala. Yung mga big names. Probably that's one of the problems of our country na hindi natatakot ang agencies, makipagsabwatan, o sino man yung mga perpetrator sa mga krimina ito, smuggling, hoarding, kasi wala nga nakukulong. Mm-hmm. Diba? So, I'm hoping na talagang dapat may masampulan lang talaga eh. Diba? Para magtanda. Mm-hmm. Na talagang pag may large scale smuggler dito, mapatawan ng reclusion perpetua, ay sana magtanda na sila. Bakit po natin ginawa economic sabotage? Because we are depriving our farmers of hindi ng livelihood, their families, yung pag mababa ang kita ng isang magsasaka, wala yung purchasing power niya. Sa isang probinsya, mabagal din takbo ng ekonomiya. Pero pag magandang kita nila, yung pamilya niya lahat, no, kikita lahat yan. No? Magpapaayos ng bahay, bibili ng makagamitan, at iba pa. Yung multiplier effect nito sa bawat ekonomiya na bawat probinsya, malaki. Kaya nga po ginawa natin economic sabotage kasi pag pinagkaita natin yung magsasaka at yung mga sektor ng agrikultura, ng chance na magandang hanap buhay, it affects the whole economy as well. Kaya ginawa natin economic sabotage. Okay, Chef. Sir, kaklaruhin ko lang, kasi diba, minimum of 1M yung magka-qualify for economic sabotage. Exempted ba doon yung mga co-ops? Kasi diba, usually may mga members sila nag-stock. And andun din yung possibility na biglang i-control yung release sa market.
cooperatives? Well, yabay, ano, that will be, ano, siguro if we, yan yung hindi pa natin, ano, no, ang target kasi talaga natin, yung traders and others. But if they will be also be found guilty na more than 1 million yung kanilang hinuhoard or guilty po sila ng pag-hoard or kaya nagpa-participate sa cartel, then they will also be liable. So, okay na. Kailangan talaga, ano eh, kailangan ng transparency siguro. Kung talagang co-op, kailangan ang magbe-beneficio yung mga membro, no? Kung farmers cooperative ba yan, ang, halimbawa, tulad ng rice tarification, dapat ang target nun, yung profits nun will go to the farmers, di ba? So, kailangan lang siguro transparency when it comes to cooperatives as well, kung saan mapupunta. Kung magbe-benefit nito yung farmers and other sectors related to the agri-industry, then I think pwede naman nila i-justify yun. Tapos, di ba meron ng, for the longest time, meron ng list of alleged, anong tawag dito, parang syndicate, yung mga nagko-control, yung mga smugglers, iba't ibang products. Ito ba, sir, hihingin nyo na in the event na maging batas to, i-prioritize ng council at saka ng mga arresting offices to agencies, yung mga personalities na to? Well, we've been hearing a lot these personalities for years already. Pero parang nandyan pa rin sila. Di ba? Yung Bangaya, Leia Cruz, kung sino-sino. Hindi na nga kailangan ng Intel funds eh. Kasi kilala naman nila kung sino yung traders. Kilala naman yung importers. Kilala din yung manag-hoard. Talagay ko, kilala din nila. Kasi sila yung magkakasabwatan eh. So, I'm hoping with the composition of the council, kasama ang DOJ yan, DTI, DILG, sana naman i-prioritize na itong mga personalities na ito, yung mga notorious na, no, known smugglers, hoarders, cartel, and profiteers, no? So, kasi ano eh, I don't think we will really be able to advance or see an improvement in the sector of agriculture, lalo na sa self-sufficiency natin, sa local production, if these practices continue. So I'm hoping with the passage of this measure, this amendment to the Anti-Agricultural Smuggling Law, again with the inclusion of profiteering, cartel, and hoarding, sana naman makatulong na, it will protect finally our local agricultural industry and promote, no, ma-encourage na rin yung local producers to produce. Kasi parang nangyari with what has happened because of this unabated smuggling and cartel and profiteering, nade-discourage na eh. Wala na pumapasok sa agri. Importation na lang ng importation. No? Even our farmers are getting old. Wala na pumapasok sa mga pamilya nila. Walang sumusunod kasi nga, hindi na siya rosy, hindi na siya nakaka-encourage. So, kumbaga, hindi na siya nakaka-enganyo. So, we have to make agriculture sector, we have to make the agri-industry interesting again. So, hopefully with the protection, with this law, it will protect the industry. It will make it more profitable this time to produce locally para maging, ano naman, para maging attractive siya, no? For local producers. Mm-mm. Sir, one last point dito sa issue na to. Given na syempre, the council will create its parang a team and that will entail a budget and having the power of the purse, kayo ba personally magsiset kayo at least ng quota to this council, to the implementing agencies para talaga magkaroon ng potent result yung campaign against economic sabotage or smuggling? Well, I'm very optimistic kasi naman na natin ang ibang agencies, no? And probably with the president naman as the concurrent DA secretary, it's already a message, no, na that he is really indeed serious in addressing the problems of the agricultural sector, agricultural industry, no matter how complicated it seems, no? Kaya nga with
dati ang siguro yung pagkukulang natin, nag-rely tayo masyado sa BOC kasi nga smuggling na pinag-uusapan. But now that it has evolved, that's the reason why we involved already other other departments. No? May DOJ na yan, DTI, NBI, medyo DILG. Kung baga mabibigat na departamento ito, siguro naman that they will produce results. And knowing the people the behind these departments, no? Secretary Boyeng Rimulya, Secretary Abalos, palagay ko naman may mangyayari na rito. We will have a big fish already very soon with the passage. Sir, before anymore, once ba na ma-approve itong Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, hindi na natin mararanasan yung rice crisis na nararanasan natin ngayon? Kasi sabi ni Senator Cynthia Villar, artificial shortage lang yan naman eh. Kumbaga dahil nga sa mga hoarder. So, once ba ma-approve ito, sir, assurance ito na hindi na natin ito ma-expect? Well, hopefully, na hindi na ma-manipulate ng mga ano to, yung mga nagsasamantala talaga, no? The traders and hoarders para ma-manipulate nila yung price, no? Talagang nag-hoard sila para pag tumaas, doon nila ilalabas. Mm-hmm. Nakakalungkot pa kung kailan naman bawa doon sa particularly doon sa mga sibuyas o yung onion farmers, eh kung kailan naman harvest season, doon naman sila naglalabas ng mga in-import nila o mga hinord nila. So I'm hoping that this will already be the remedy to this situation. No? Talagang yung mga middleman, mga hoarders at cartels, talagang mukhang ito talaga yung nagpapabigat sa problema. At nakakadagdag, malaking dagdag sa problema ng sektor ng agrikultura. Aside, of course, from production. No? Kung may dagdag ko lang din, Tisel, yung Sugarcane Industry Development Act, for example, actually, it is one of the first laws that I was able to pass, no, during my first term. It was designed really to protect the farmers and to revitalize the sugar industry in Negros, in Bukidnon, Tarlac, and other sugarcane producing provinces. Kasi my mother hails from Negros. Kumbaga nagkakaroon ng pagkakataon, nakakausap ko yung mga nasa sektor ng sugar, no? Mm-hmm. Farmers, traders, producers. Eh, nangyari, 2 billion yan. For example, 2 billion pesos yung SIDA law, according to SIDA law, may fund dyan that can be used, no, to revitalize para ma-modernize natin yung mag-mechanize, mag-modernize yung mga aging sugar mills. Mm-hmm. Eh, 8 years after its passage, from 2 billion, ang nagagamit na lang, nasa 500 million na nga lang yung budget niya taon-taon, hindi na na-utilize. It's because of importation as well. Mm-hmm. Wala nang nag-produce, hindi na nagamit itong SIDA law, yung fund that's supposed to help modernize our sugar mills, mechanize, hindi na nangyari. Mm-hmm. SRA, DA, lahat. Nag-import na rin ng import. So, yun talaga ang naging nakaka-frustrate sa akin bilang author ng dalawang batas na ito, that 7 years, 8 years, if it were all implemented properly, na protection na natin yung sektor ng agrikultura, may pondo tayo to revitalize the industries, probably we're on the way to self-sufficiency by this time. Pero mukhang back to square one na naman tayo. Hopefully, with the passage of this amendment through the Anti-Agricultural Economic Sabotage Law, hopefully it becomes a law, sana po may ayos na natin. We go in the proper direction. Okay, Amor. Hi sir, good morning po. Sir, yun pong 1 million pesos na parang cap dun sa economic sabotage, hindi ba siya sir parang magiging free pass dun naman sa small-time smuggling, small-time hoarding, profiteering, cartel? Well, we can always adjust, no? That's why when the law is passed, after a year, we can amend so that we can adapt to the situation. So we'll see how it goes. Implement muna natin. If kung may mga alam niyo naman dito, marami talagang maabilidad din, they circumvent, no, they make use of the loopholes, no, then we can adjust, no, after a year, doon naman natin nakikita yung after the implementation, that's when we will see the flaws and the possible adjustments that will be needed. So inilagay muna natin yung 1 million
and 10 million para sa rice yata, no, if I'm not mistaken. So we'll see how it goes, no, if the necessary adjustments have to be or fine tuning has to be done. That's why may 1 year tayo, no, then we can introduce amendments. Paano na-determine, although nasa original law siya, sir, sa current law, yung 1M, paano na-determine na yun pa rin yung figure na gamitin? Well, we're talking about large-scale economic sabotage. No? Large-scale smuggling, hoarding, and cartel. So ito naman yung target natin. Eh. Because these are the ones that are really hurting the whole industry as a whole. Siguro yung mga small time, hindi naman masyado nakakasakit yun eh. Di ba? Kadalasan for personal consumption ngayon, hindi nga na, that's not our target. Our target really is the large scale, which is really affecting the whole industry. That doesn't mean naman, sir, na hahayaan na lang yung mga small time, no? Kumbaga, merong other outside the council ba, sir, na mga enforcers pa rin going after them? Well, I think they will still be charged, no? Pero hindi lang sila, it will not be considered large scale, no? But they will still be charged, no? Siguro DTI na, there are current laws that are in place naman to have them be answerable to their acts. Sir, you mentioned po kanina yung council, you don't think it will need confidential and intelligence funds? I was saying that in jest kasi kilala naman nila ng karamihang agencies ngayon eh, lalo na sa DA, BOC, SRA, NFA, kilala naman nila kung sino yung mga nag-i-import. Di ba? Sino yung mga big time importers, traders, siguro hoarders, di ba? Eh, kilala naman nila eh. Kaya sabi ko, hindi mo na kailangan ng intel. So, I was just saying that in jest. But if these agencies would request intelligence so that they can be used. No? Kasi nga, while our coastline is very vast, medyo it's really also a challenge. No? Pero, yun nga, dapat unahin ito mga known personalities already, known names. Dekada na, o taon na. Kilala naman nila kung sino, eh hanggang ngayon, wala pang nauhuli. Sir, last na po on my part. Sir, fully satisfied na ba kayo, sir, dun sa committee report na nilabas ng four committees or are you considering other amendments to that? Well, we will be introducing amendments, no? Hopefully, it will be accepted. Ganun naman eh. That's why all the authors naman are given that privilege. So anybody, for that matter, are given that privilege to introduce amendments if they see that this can improve or even refine the measure before its passage. Any examples of amendment na nakikita niyo so far? Pinag-aaralan pa namin, no? Kasi kakabigay lang sa amin ng committee report. So we'll just introduce the amendments in the period of individual amendments. Okay, related, Mark? Okay. Hi, Sen. Senator Cynthia Villar yesterday mentioned na maaaring may mga kasabwat po yung mga hoarders in government, mga kasabwat po, and nabanggit din rin po kanina yun na maaaring without naming any agency na they may have been able to commit these crimes because of their cohorts. No? In the law, meron po bang specific provision that targets not just importers and, you know, profiteers, but also their conspirators in government. So that's my first question. Well, definitely, all those officials in government who will be found to be conspiring with these smugglers, traders, and hoarders, they will also be liable. No, appropriate charges will be filed. Na economic sabotage na rin. Kaya nga sabi ko nga, kailangan dito sample eh. Hindi naman pwedeng yung mga it's not only these traders or hoarders that are really affecting and killing the agriculture industry. Ang enablers dito, syempre yung mga nasa gobyerno rin. Nasa DA, nasa BOC, nasa NFA, nasa SRA. So they will also be liable. So we will make sure of that. So yun ang gusto natin, ako particularly, kasi na frustrate ako rin sa passage ng anti-agriculture smuggling law after 7 years. I'm not satisfied kasi wala nga na huling big-time smuggler. So we'll make sure that those who really
conspire with the these traders and the smugglers, dapat ganun din yung ano, yung parusa nila. We'll make sure of that. And there's also a twin bill na may agricultural smuggling court. I think it's pending na filed by Senator Villar, I think. City Villar po. And so technically it's a twin bill. How will that complement po yung the implementation of this law that you would have wanted? Well, I think it will make the decisions or cases faster. Even DOJ, I think already nag-form na rin sila ng special team to prosecute mga itong mga those involved in agricultural smuggling and other crimes, no, as directed by the president. Nabanggit na narinig ko kay Secretary Remulla. So of course, kung magkakaroon tayo ng special courts, that will even be better, no, kasi mapapabilis, kasi alam mo sa korte natin sa tagal, because of the numerous cases din, overloaded ang courts natin, minsan nakakalimutan na naayos na. Na, di ba, sa tagal ng panahon, napapalitan na yung nagre-retire yung judge, no? Yung kaso, hindi na nila masyadong alam. So, that has been the problem of this country, not only for smuggling, for all cases, for that matter. That because of the delay in the court proceedings, because of na overload, minsan nakakalimutan na. So, that the establishment of a special prosecution team in the DOJ for smuggling and yung special courts, that would greatly help the success of the implementation of this measure. Okay. Other issue na tayo. Okay. Sir, nagsimula na hong i-review noong Senate Oversight Committee yung intelligence and confidential funds ng mga iba't ibang agencies. May we know your stand on the observation na yung ilang civilian agencies, mas malaki pa ang kanilang confidential funds kumpara doon sa mga agencies involved in gathering intelligent information like DND? Well, sabi ko, I think I made a statement before na mukhang nauuso na. No? Even civilian departments and other agencies are now, lahat sila, meron na silang confidential and intelligence fund. Mm-hmm. But me personally, dapat i-concentrate natin yan dun sa mga usual agencies, no? Department of National Defense, NICA, AFP, PNP, di ba, NBI. So, ito yung mga, of course, OP. The President has to know everything, no? Na, yun, justified naman yun. So, we will also ask the other agencies, for what purpose, no? Pero halimbawa, ako, yung DICT for example, yung ano kasi, yung mga hackers, mga cyber crime, is the new enemy. Is a new enemy. So we have to strengthen our cyber crime division against this. So kung yung intel for this new crime that everybody can become victims, yung sarili kong anak, naging biktima. I'm sure may mga kilala tayo o tayo mismo naging biktima na. Ako po, for DICT, okay. I think I am in favor. Kasi nga, cybercrime is a new enemy. It's a new enemy that everybody, all Filipinos, can become victims. But for other agencies, they need to justify kung ano po, para for what purpose, why do they need intelligence and confidential funds. So, like yung sa DepEd, DA, do they need confidential funds? Well, yung sa DepEd kasi before, because of the anti-insurgency, doon po ginamit doon. No? So, we will see. Kasi ang sabi ng AFP, DND, ano na ang ano? Na. Medyo spent force na ngayon ang rebellion o ang insurgency. So, we will also, that's what we want to find out kung paano paggagamitin ng DepEd, no? But if they can justify, then why not, no? Of course, we want to put an end to the rebellion, insurgencies, and other rebellion so that we can already move forward. So it can be justified, then why not? So sir, yung ginagawa ng pag-review daw ng Oversight Committee, magiging basis kung anong mga agencies ang dapat dagdagan, bawasan o tanggalan nitong confidential at intelligence fund. Kayo personally, may nakita na ba kayo na agencies na sa tingin nyo, dapat itong tanggalan o dagdagan o bawasan ng naturang pondo? Well, first of all, I would like to thank our Senate President
Mig Zubiri for forming this oversight committee, lalo na for confidential intelligence fund na naging medyo naging controversial na in the recent two budget seasons, no? Pangalawa na ito. So hopefully with the creation of that oversight, then yan na po yung ano, I think that would really greatly help us assess kung sino ba talaga yung mas kailangan, no? Makakatulong sa ating lahat yan in our decision on which agencies or departments will be given intelligence fund, intelligence and confidential fund during this budget season. Sino yung babawasan? Sino yung kailangan dagdagan? Ako talaga personally, kailangan dagdagan natin. Because of the circumstances and situation right now, we have to add intelligence fund for our AFP and DND, especially for external defense, no? Kinakailangan ni strengthen po natin yung intelligence, surveillance, and reconnaissance because of the situation in the West Philippine Sea. And external na tayo ngayon, eh. No more, no, kasi spent force na nga yung communism dito, yung insurgency. We are now shifting to external defense, but that would need funding as well. Medyo mas malaki yun kasi mga eroplano na yan, mga barko, drones, no? So everything that we need. Ako doon po, pabor po ako for AFP, Coast Guard. Yung Coast Guard natin, napakababa ng intel fund. Eh, kailangan, tingin ko, sila yung kailangan din ng intelligence fund. So hopefully with the creation of this oversight committee, then we will be able to assess before we pass the budget. It will help us assess now kung sino talaga yung agencies that would need bigger funding for intelligence. Sir, going back dun sa DepEd confidential funds, there are suggestions to use it for addressing shortage sa classroom and armchairs instead of using it sa pag-ispay daw sa mga students and teachers. What can you say on that? Siguro because of the campus, dati na ano na natin dapat yung classroom shortage, but because of the introduction of the campus, we are still on that situation now, no? Na meron, we still need more classrooms. Siguro we will assess kung ano yung, kung may talagang shortage pa, then we have to add. Ako, mas pabor din ako na yung something concrete, no? That will be more beneficial to the students. So I'm also in favor of that. If we can chop off a little dun sa confidential intelligence fund and use it to more concrete programs and projects like classrooms, anything that would improve teaching aids and etc. Then mas pabor po ako doon kasi mas konkreto ito, mas magagamit at mas magbe-beneficio yung ating mga students. So sir, pabor kayo yung tapyasan yung confidential fund ng DepEd? We will assess kung we would want to hear kung ano talaga yung purpose ng intelligence fund nila, kung talagang dito pa rin sa anti-insurgency, indoctrination, or whatever. Then, ako mas pabor kasi ako on something that is more concrete that would help improve our education, no? Lalo na sa kinakayan, itaas natin yung quality, eh, no? I think we are lagging behind our neighbors. So I think this is the more important issue, no? On how we'll be able to improve the quality of our education para makahabol tayo sa world standards or kahit sa Asian standards. So, ba't nga ba nauso na nagkakaroon ng confidential funds yung napakaraming civilian agencies? Kailan to nag-start, sir? last year lang. Kababalik ko lang last year. Parang last year kasi dumami na yung nagre-request ng, lalo ngayon, dumami na yung nagre-request ng Intel funds. Dahil so, iba meron. Dahil iba meron. So, parang nag-ano lang eh. Hawa-hawa lang. So, but again, ako personally, I would rather keep those intel and confidential funds to the authorities and implement of our agencies that are really in charge of our defense, national security, of course, anti-cyber crime, no? Bagong kalaban po ng lahat yan. So, ako mas gusto kong kumbaga, i-concentrate and leave it to those. If we can augment
because of the situation right now, sabi ko nga ngayon, hindi lang Intel assets ang mga taong kailangan because of the external defense that we need now. It has become more sophisticated. Kailangan natin intelligence, surveillance, reconnaissance, no? So that entails equipment. So I would rather spend on those. So nandun ka sa hearing ng proposed budget ng NICA at NSC kahapon? Yes. Humingi ba sila ng additional budget? Hindi. Parang doon sa prepared naman ng DBM, they're actually a little bit, they are contented. Actually, kami pa yung senators are the ones proposing that it be augmented kasi nga because of the situation, no? Kasi nga mag-shift na tayo to external defense. We would need intelligence. We have drone, kailangan natin ng drones yan, aircraft and other aircraft with sophisticated cameras, no? Kaya yan ang mga kailangan na po natin. Kasi kailangan natin pantayin, baka pagising natin, ang dami ng isla. So, right now, I think they have already, or we are already using, hindi lang natin pwede i-divulge, no? But they already have some assets already. But we want to augment, no? Sabi nga namin, yung mga boats and others, kailangan may mga ports din, may support din. So, it's the senators already who are already offering to augment the budget of NICA and other intelligence agencies. And DIM approved na po yung budget nila, proposed budget for 2024? Oh, definitely. I think we will be introducing amendments to, again, to supplement and to augment. Okay. And related question about CIF. And then, later, other issue ka na, Daniel? Other issue na, not CIF? Okay. Well, it depends on how they will rationalize or justify kung para saan. For example, halimbawa, DA, anong intelligence, if they ask for intelligence fund, para saan? Para malaman kung sino smuggler, sino yung mga hoarder and profiteers. Eh, sabi ko nga, alam na nila kung sino yan eh. Di ba? So, paano, bakit kailangan pa nila? Eh, alam naman nila. Pero kung talagang kailangan pa talaga, why not? No? Kung maja-justify nila. So, yun lang. I'm hoping that the agencies, as we go along in these budget briefings, budget hearings, they have to justify, no, for me to be convinced that they can be given in the, intelligence funds. For example, sir, yung debt, kasi siya yung biggest chunk of budget. Ano yung basis na kailangan din niya ng court? Well, we have to hear also both, hindi lang sa DepEd. I would also want to hear from DND and the AFP kung ano na ba talaga yung situation. Kung talagang, as they said, spent first na yung insurgency, yung communist CPP-NPA, spent first na. So, that's what we want to hear. Kung sinabi nila lang meron pa rin remnants and there's still a need for to prevent itong indoctrination, to prevent recruitment in schools sa mga bata pa lang, then it has to be justified. So, both. Kailangan makonvince sila tayo na there's still a need for the anti-insurgency in the school curriculum o sa Intel ng DepEd. Yun din, you are correct, no? We are a third world country, yung ating fiscal space is very limited, no? Nung napakababa because of our we're still reeling from the pandemic, ngayon pa lang tayo. Kailangan we have to justify all spending and dapat money well spent. When you talk about confidential intelligence fund, syempre iba ang ano niyan. Hindi mo madidetalye, no?
again, if possible, if because of our situation right now, hindi pa naman magandang maganda yung ating financial status, no? As I mentioned, yung ating fiscal space is still very very limited. I'm hoping that if we can really minimize itong confidential intelligence fund, then that would be better, no? Kailangan dun magamit na lang yung funds in programs that can help really stimulate our economic growth, no? Dun tayo muna sa recovery. But again, because except siguro because of our situation in the West Philippine Sea, ako po dun pabor po ako na talagang mag-increase ng confidential intelligence fund, because nga hindi lang Intel na assets, medyo sophisticated ito, kailangan reconnaissance na rin. Sir, last 2 points lang from my end. Kanina sa isang program sa ANC, na-interview si former Senate President Drilon, and from how he see it, ang sinasabi niya, yung distribution of confidential funds parang nagiging some form of a political accommodation, quote-unquote. So yung point on that, your reaction on that. And then second, sabi niya, ang recommendation niya, isa na magkaroon ng special provision sa GAA that would require the submission of utilization reports to Congress about CIFs, not just sa Select Oversight Committee, sir. Your thoughts po? Well, again, siguro na it has to be justified, no? Yun yung sa akin. Medyo kasi lumalaki compared to the during my first time in the Senate, I it was all confined, no, yung CIF fund, confined to those agencies that are really usual agencies. Pero ngayon nga, because mukhang nag-evolve na rin, other civilian departments are already getting. I'm hoping with the composition or with the formation of the oversight committee, sana nga makatulong sa atin to. And I would agree with Senator Drilon na sana magkaroon din siya ng reports to on how it was spent. Siguro hindi naman pwedeng details o pwedeng executive session. At least alam natin, sabi ko, hindi naman tayo mayamang bayan eh, na we can just give intelligence fund and confidential funds without ibang auditing niyan eh. So, I would agree with him na I'm hope it can be, sana i-report din, no? Kailangan, be it in executive session, at least we know how it was spent. Dadagdag ko lang. Sir, yung term, yung observation na it has become a political accommodation, the giving away of confidential funds. Do you agree on that? Well, that's how, we have different perceptions. Pero, siguro possible. Kasi yun ang doon, yung nakita siguro nila because yung DepEd and OVP nagkaroon. So, baka perception that it has become a political accommodation. But last year, it was justified by the OVP nga, and by DepEd in particular, because yung continuous, they needed the intel para matuloy-tuloy na ma-prevent yung indoctrination and recruitment. So, probably because of that, it's the perception, no? Because of the siguro nagkataon si VP Sara is also the concurrent secretary of DepEd. That's why that the in particular siguro yung opposition view it that way. But sa amin naman, I think it has to be justified before we allow or we approve of the intelligence fund. Okay, Amor and then Raymond. Sir, balikan ko po yung sinabi niyo dun sa West Philippine Sea. Sir, yung increase na confidential and intelligence funds that you want for our defense and security agency, specifically, sir, dun sa bullying ng China? Well, definitely, because I think one of our sworn duties nasa Constitution is to protect our territorial integrity, sovereignty, no? Taking it from the president that we will not give an inch
I think it's very vital to have intelligence already. Kasi nagulat na lang tayo eh with what happened in those disputed areas na nako napakarami na ng isla. Then hundreds of militia vessels, Chinese militia vessels are there swarming. Yun yung ano nila eh, swarming. That's their strategy para angkinin na yung lugar na yun. Di ba, parang nagulat na lang tayo isang araw pagising natin, nako napakarami na palang reclaim doon sa mga areas na yon. Kasi naging bulag tayo siguro. We didn't have that much equipment. We didn't have the necessary equipment. Back then, reconnaissance aircraft, mga ships no, that are needed, drones na ngayon. And I think that are needed, at least we can monitor already the movement no, ng specifically itong Chinese, yung kanilang ginagawang expansionism. We have to prevent that. Kaya kinakailangan natin i-strengthen really. Ako, kaya pabura-pabura ko, mas bigyan natin priority yung ISR, Intelligence, Surveillance, and Reconnaissance. Sir, what happened before? Nakaligtaan or hindi napansin, hindi nabantayan, hindi naisip na bantayan yung mga lugar na, mga teritoryo natin sa West Philippine Sea? Well, hindi naman sa sinisisi ko dahil nagkaroon ano, as I mentioned before, yung pagsansad pala ng Sierra Madre, that was 1999, panahon ng President Erap, my father, kasi that time already, yung mga Chinese, nagkaka-interest na. They had suspicious na yung kanilang activities doon sa Mischief Reef back then. That was 1999. So nilagay yung BRP Sierra Madre doon para to serve as our marker of our territory and lagyan ng as a temporary base for our Marines. Kaya lang na parang hindi na follow up na maging permanent base na dapat yun by this time. Kasi nag-deteriorate din, hindi naman pwedeng tumagal yun, bakal yun eh. Di ba? Dapat by this time meron ng permanent base doon. So I think nagkulang sa follow-up no, yung mga succeeding administrations on establishing our territory. Kaya nga sabi ko, baka nagkulang talaga tayo sa equipment that time. Wala pa naman tayong mga reconnaissance aircraft noon eh. No? Kaya isang araw, nagising na lang tayo, ang dami na palang isla na nandoon sa mga disputed islands. Okay, last from Imor. One last na po, sir. And sir, CFI, kapag ka nakita, sir, na, for example, may bagong isla nga or may bagong artificial island yung China, ano agad yung dapat course of action ng Philippines? Because alam naman po natin, laging sinasabi, war is not an option. So, kung may nakikita nga natin yun, kasi alam naman na natin siya ngayon, sir. So, ano pa yung next step that we can do at dun sa ginagawang expansionism ng China? Well, I think the Senate has already filed the resolution regarding the West Philippine Sea situation, the Chinese aggression. We have recommended four or five actions to take. No, it's the unang-unang, it's still the executive who implements the foreign policy. Kung ano ang executive ng presidente is Department of Foreign Affairs, no, yung in charge sa foreign policy po natin. Yung bringing it to the UN General Assembly is already last option. Yung mga recommendations natin, if I can remember it right, keep the communications line open, exhaust all diplomatic means, although hindi naman tayo pinakikinggan ng China with hundreds of note verbalis that were said na mukhang hindi naman pinakikinggan. But on our part, we have to improve our own armed forces, our Coast Guard. I'm not saying that we have to match their armed forces, no? We just have to put that respectable, we have to put up a respectable armed forces or front, no? Yung ng minimum credible defense posture. Na at least nire-respeto tayo, hindi naman yung tinutulak-tulak at binubuli. Definitely, we cannot match China. They are a superpower, we're just a third world country, but we just have to put up that. On our end, kaya nga sinuportahan ko yan, sinuportahan natin dito sa Senado last year, when the HGAB came here, kalahati na lang yung AFP modernization. The Senate restored it, in fact, we even augmented, dinagdagan pa natin,
because of the situation right now, we have to ready for, we have to make sure that yung ating modernization program nasa Horizon 1-2, delayed na yun because of the budget cuts and the other factors. Kailangan makahabol yun. Dapat makastart na tayo siya with Horizon 3. Horizon 3 will now be ang target nun, hindi na minimum defense posture, maximum defense posture. Kumbaga, kayang-kaya na natin protection na dapat yung buong territory. No? External defense na po yan. Submarines, modern Navy vessels, mga missiles na, no? To serve as a deterrent. Hindi ko di-divulge, pero di-divulge ko para malaman ng China na yan ang ginagawa natin. Wag kayong mambubuli. Dahil I will really support that because of our situation right now. I'm one of the supporters. Si SP Mig Subiri is also very supportive of the AFP modernization. On our part, we have to do this. We have to strengthen our Navy and Coast Guard to put up that minimum credible defense posture. And last but not the least, we have to forge an alliance with other nations. Especially, itong nangyari itong 10-9, marami nang umalma. Mukhang magkamarami tayong magiging alyado na dagdagan pa. Yung India, nagalit na. Di ba? Si Malaysia. So we have to, there's strength in numbers. As I said, hindi natin kaya ang China. But if Indonesia, Malaysia, Brunei, nagsalta na rin, South and India, we forge an alliance of these nations, Vietnam, no? Na so that we can ensure the freedom of navigation. Lalo na, and then also strengthen our alliance with our, the right-thinking nations, yung mga usual allies natin, United States, Australia, Japan, and South Korea, no, who are willing to help us. Just to ensure the freedom of navigation in the West Philippine Sea, South China Sea area. Okay, before Danielle, Raymond, and Darlene, sir, si former President Gloria Arroyo and former President Duterte, they both denied, nag-promise sila na alisin yung ayong BRP Sierra Madre sa programs that eh, di ba, napunta sa Iloilo. Mm-hmm. May built-in bike lane na siya. Talagang pinunto talaga ni Senator Tulfo yan na all these years that NGCP has been controlled by the State Grid Corporation of China, mukhang nagkulang sa reinvestment sa improvement ng mga facilities and equipment. No? Parang kung nakita yung financials na pinakita ni Senrapi, eh, yung kanilang ROI o yung profit, panay hindi profit, yung tawag nito, yung sa investors, no, yung kanilang mga nakuha, dividends, panay-dividend sila 90% or more than 90%. Eh, mukhang literally, lutong bakaw ang ginawa sa NGCP. Di ba? Literally, lutong bakaw. Pinagkakitaan lang, hindi inayos yung equipment. Sir, follow-through lang. So, paano yung dapat gawin para po hindi matulog yung issue? Sir, kasi lagi naaalala lang to pag nag-brown out o may nasirang facility ang NGCP. Well, dapat tuloy-tuloy yan. Again, it's a national security concern already. Hindi lang tuwing brown out. Dapat talaga pag-isipan na kung paano natin matitake back. It has to be controlled by Filipino entity, or kung hindi man gobyerno, dapat Filipino entity ang mag-control ng NGCP. Again, it's a national security concern. I will still maintain my position that kailangan i-pursue ng ating concerned departments or agencies on how we will be able to regain that control, no? Whether to reacquire the shares of the State Grid Corporation of China, kailangan lang mapasa atin ang control nito. Because it's already a national security concern, especially with the current situation right now. Okay, malamang gutom na yung marami. So, last question. Sir, pahabol ko lang. Doon sa ASEAN Summit, si President Bongbong Marcos, he called on all parties to practice self-restraint amid rising territorial tension in the disputed waters. Habang yun naman si Chinese Premier Li Qiang, ang sabi niya, it is important to avoid a new Cold War with dealing with conflicts between countries. Sabi niya, it is important to oppose taking sides, black confrontation, and a new Cold War.
Ayun, so yun mga katropa, napakinggan natin yung ginawang press briefing dyan po sa kapihan sa Senado. Kung saan ang naging bisita nga po doon ay si Senator J.B. Ejercito. So maraming mga problema ang bansa, particular, ha, kita nyo, ang unang-una ay yung Department of Agriculture. Eh kasi nga ho, may sindikato eh. Talagang wala tayong magagawa ron. Kahit sino pang presidente ang umupo, kapag ang sindikato nananatili sa isang ahensya ng gobyerno, walay. Walay po magagawa, eh patuloy pa rin corruption eh. Pero, kung gagamitan ng ngipin at kamay na bakal, eh mawawala ho yan. So, hindi ko sinasabing merong kakunayb, merong kasabwat sa national government, no? Sa mataas na opisyal, ang mga nasa sangay ng gobyerno. Eh, pero bakit nananatili pa rin ang mga sinasabing smuggling kanila, binanggit yung tungkol sa asukal? Di ba kung maalala nyo nung panahon ni pakakaupo pa lang ni Pangulong Bongbong Marcos, ay meron sinakoting kontrabando, kung di ako nagkakamali, sa SBMA, sa Subic. Yun yata ay asukal. Pero, nawaw mali. Dahil may mga papeles, kompleto papeles, so hindi illegal yung pagbababa ng mga asukal doon sa SBMA, sa Subic. Pero yung mga iba, yung mga nasa sakote, ay talagang illegal, no? Nako eh, ano ba number one na corrupt? Sinasabi nga nila, Bureau of Customs. Diba eh, sa customs, sino ba ang mga umupo dyan na walang nagkaroon ng anomalya? Lahat po yan. Kahit pa po nung mga 90s, meron na yan. Bakit po? Hindi. Nag-cover ako sa Bureau of Customs eh. Ha? Alam ko ang mga pasikot-sikot doon. Alam ko nagiging kalakaran. Hanggang sa huling-huli po, nung panahon po ni Commissioner Rupi Biason. Eh, walang magagawa eh. Sabi nga, no? Wala ka magagawa, sasabay ka sa tugtog. Kasi kapag ka ikaw kukontra, eh madadali ka. Either magkaroon ka ng death threat or tanggalin ka ng presidenteng nakaupo. So saan ka lulugar? Diba? Ika nga, kung ano sayaw, yun ang tugtog. Okay, oras natin mga katropa, alas 8:26 po ng gabi, Philippine Standard Time. Eh kayo na po ba na magbigay na inyong opinion, no? Diyan po sa mga sinasabi ko, no, opinion ko yon, pero may kanya-kanya ho tayong opinion. Kayo magbigay sa inyo na sarili nyo opinion, anong masasabi nyo? Diyan tungkol dyan sa mga nangyayari, shortage ng bigas. Eh di ba, pangako ni Pangulong Bongbong, gagawing 20 pesos ang bigas pero walay pa rin. Kasi ayon sa mga farmers at sa mga eksperto, hindi po kakayanin ng 20 pesos ang bigas. Siguro nung panahon ng tatay niya, kaya. Dahil po meron po tinatawag noon na masaga na 99. Eh karamihan noon, lahat po ng magsasaka talagang puro tanim, wala hong mga nangyayaring anomalya noon, walang ipitan ng bigas, etc. kahit sa asukal. Eh siyempre lumilipas ang panahon. Kitang-kita nyo, kailan lang may nahuling ang bodega ng bigas dyan sa may Victoria, Ciudad de Victoria. Ha? Nandun si House Speaker Ferdinand Romualdez at kasama po si AXIS Partners Erwin Tulpo. Diba? Ang dami hong bigas na naka-imbak doon sa bodega. Naku, eh, bakit naka-imbak doon? Bakit naka-stock? Ah, diba? Salip na ibenta sa merkado. Bakit? Eh, kasi yung iniipit para pag ano, magmamahal. So, paano mangyayari yung 20 pesos na bigas? Eh, lalo pa ngayon, karamihan po sa mga bukiri na magsasaka ay ibinibenta na lang ho ng mga magsasaka. Bakit? Kasi ho, hindi naman sila umaabante, hindi sila kumikita doon sa kanilang mga itinatanim. Bakit? Kasi binabarat pa. Sabi ha, di umano, binabarat po ng gobyerno. Eh, paano nga naman kikita? Eh, alam nga naman magtanim ka naman magtanim, pero hindi naman kami kikita. Paano yung aming mga pamilya? Paano namin pakakainin yung aming mga pamilya? Okay, so magandang gabi muna sa aking pinsan, si Neil Santos. No, hindi ko alam kung naka-duty siya. Eh, pinsan, naka-duty ka ba o day off? Si Neil Santos po, siya po ang radiologist ng ospital ng Malabon. Sa Osmal. Oo, ewan ko kung naka-duty si pinsan Neil o naka-day off. Medyo okay na tayo, pinsan Neil. Laki na kailangan mag-follow-up, check-up at mag-medication.
Okay, so mga kaibigan, sa oras na alas 8:29 po ng gabi, eh magpapaalam po muna kami. Magpapaalam po muna ako dahil nagugutan na yung aking kabady. Okay, galing po sa paghahanap buhay eh. Nag-grab ho siya, nag-grab kasi yun. Nag-grab ho kasi yung aking kabady. Nag-grab ho, may mga service yun, may mga estudyante. Eh, grab trike ho, ang ibig sabihin. Pero marangal ho yun, ha? Sa totoo lang, minsan iniisip ko, gusto kong bumili ng ganun. Para pag wala akong ginagawa, magse-service din ako. Pero mukhang mahirap yata sa sitwasyon ko ngayon. Mukhang hindi ko kakayanin. Mukhang bibigay. Okay, at maraming maraming salamat kinapaying Bayan Jograndes ng Region 1 at sa kanyang boss, si Boss Erwin Solito. At ganyan din si Miss Jackie Lagpaw Adahal ng May Kawayan, Bulacan. At ganyan din si Kuyang Joey Ortiz ng Payatas dyan sa QC. Ito po yung senior na pianista pa. Kaso napakalayo niya ho, kung magpo-program siya rito, hindi ko naman pwedeng gawing hatid sundo siya. Di ba ho? Yun lang, yun ang problema. Pero mahusay ho to si Kuya Joey Ortiz. Okay, kinaman Marini Lagura ng Malabon Community Organization, kinaparing Art Gubatan ng Barangay Hulong Duwat dyan sa Malabon. At sa lahat po na sumubaybay ngayong araw ng Miyerkules dito po sa programang Tropa. Muli, ako po yung naging kasama, naging ka-jamming, naging ka-kosa, Rosel Lopez. Magkita-kita po tayo muli kung papalarin bukas. At bukas po, kung papalarin ay magpo-program po ang ating online haranista, si Randel Villados. Muli po, magandang gabi sa inyong lahat at mapayapang magdamag. Ako yung lingkod, Rosel Lopez. Magandang gabi po. Babayu. Now, Talakayin. Biggest destruction of dangerous drugs worth 1.3 Revisahin. Opinion. Malawakin. Actionan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa. Now, Talakay! Ikaw ba'y nag-isa? Malulungkot? Kahit ilan at ipinagpalit? Ngayon ko, ngayon minamahal. Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haranista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang
sa tumanda. At pwede rin kayong makidulit kay Randall tuwing Webes ng hapon. Ano pa iniintay nyo mga kamilya nyo? Tawag na! Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara ng mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at Saya. Sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Mga millennials, marunong na ba kayong magluto ng mga masasarap at swak sa budget na mga pagkain? Abay, huwag puro lang kayo Axie at ML at puro pagkakalikot lang ng cellphone. Dapat marunong ka rin sa gawaing bahay at tulungan ang inyong mga mamsi. Kaya tara na, samahan natin ang kusinera ng bagong milenyo, si Ate Jay! At tuturuan tayong magluto ng mga masasarap na ulam para sa ating mga hapagkainan at swak pa sa budget. Ika nga, a delicious food on a proper price. Tara na, mga katropa! I-type lang sa inyong mga cellphone, sa inyong mga Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Mga millennials, marunong na ba kayong magluto ng mga masasarap at swak sa budget na mga pagkain? Mga milenyo, pagod ka na ba galing sa trabaho? At gutom na sa maghabong pagtatrabaho? Pero wala kang pagkain sa bahay? Narito na ang sagot mga katropa, ang Super Manok Lechon na papawi sa inyong gutom at siguradong mapapa-anerize ka. Dahil sa tender juicy na jambo pa at siguradong malinis at bagong katay buhat sa farm. Kaya super masalasa at pangmasa pa. Ano pa hinihintay nyo mga katropa? Takbo na sa Super Manok Panteño Similuan at bumili na. Baka maabusan ka, katropa. B19 Pinalakas, ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Hi, this is Atty. Larry Galon. Nananawagan ako sa ating mga katropa, no? At mga kaibigan, mga babayan na palaging tumutok sa Millennial Online TV. At yan ay pinangunahan at yan ay pinangasiwaan ng aking kaibigan na si Rosel. At ang mga nanonood dyan ay hindi bobo!
mga kababayan ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mahiling Diyos ng sinahanan, alam ng puso sa dikit mo'y buhay. Upang hinirang huyag ka ng magiting sa mandulupin, di ka pasisigil sa nagatak tutok sa simoy at sa langit ng pangaw ay hinatak tulad ang isa pagkayang minamahal. Pagkawag mo'y tagumpay na nagtitinig, kapituin na karoon niya kailan pa may limatitinig. Luma na araw na buwan, aking pagsinta, buhay langit sa pinig mo. Aming ligaya na pagkay mga amin, ang pamatay ng dahil sa'yo. Sa lahat ng buong-buong ng Malingap Online TV at sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat po. Malingap Online TV is now signing off.